Follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. O siya, mauuna na ako. Baka gabihin na ako sa daan. Sige po, Madam Celia. Mag-iingat po kayo sa biyahe nyo. Migoy, salamat talaga sa pag-aasikaso dito sa manggahan. Habang wala pa si Doming, hayaan mo. Malapit naman ang bumalik yun. Patapos na yung isang buwang bakasyong hiningi niya. Ang sabi niya, babalik daw siya bago ang anihan. Wala po yun, madam. Kasama ko naman tong sinaparing Pasyo at Lauro eh. Salamat din po sa pagtitiwala niyo sa akin. Hayaan nyo. Dadagdagan ko ng konti ang sahod ninyong tatlo para sa buwan na ito. Naku, wag na po. Ayos naman po ang pasahod nyo sa amin eh. Pagsisimulan lang po yun ng inggit sa ibang mga trabahador, madam. Karapat dapat naman kayo. Tsaka problema na nila yon kung maiinggit sila. Pwede ring isekreto na lang natin. Diyan tayo magkakaproblema sa sikre-sikretong yan eh. Kuya! Kuya Pasyo! Kuya! Oh, Gigi, may problema ba? Si nanay! Sinumpong ng matinding hika! Nahihirapan siya huminga! Hinimay siya, kuya! Ano? Diyos ko! Sinong kasama niya sa bahay ngayon? Pinabantayan ko muna dun sa kapitbahay natin para mapuntahan kita dito! Pasyo, puntang mo na agad si nanay. Uwi muna ako para tawagin si Lolo Isko. Sige, Madam, pasensya na po. Aalis muna kami ni Laura. Sige lang, Pasyo. Unahin mo ang nanay mo. Magandang araw o gabi sa inyo, si Tio Pangil. Ako po si Juliet, 26 years old na grade school teacher dito sa May Leyte. Sumulat po ako sa inyo dahil sa pakiusap ng Lolo Pasyo ko. Minsan po kasi nakinig ako sa inyo tapos saktong narinig din ni Lolo ang kwento. Kaya naman nahikayat siyang isulat din ang sarili niyang karanasan tungkol sa aswang. Marami po kasing karanasan sina Lolo Pasyo at Lola Aura tungkol sa nasabing mga nilalang ng dilim. Lalo pa may hawak na anting-anting o agimat si Lolo, habang albularya naman si Lola. At itong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay ang una nilang kahila-hilakbot na karanasang mag-asawa. Si Lolo po mismo ang nagsulat nito, Sir Jupiter. Kokopyahin ko lang dito sa email para ma-send sa inyo. Narito po ang kanyang isinulat. Kumusta sa mga bumubuo ng programang ito? Ako po si Pasyo. Matanda na sa ngayon pero gwapo pa rin naman. Biro lang po. Itong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noon pang dekada 70 sa probinsya ng Iloilo. Sa lugar kung saan kami lumaki, nagkamabutihan at nagkatuluyan ng aking irog na si Laura. 1 taon pa lang kaming mag-asawa nito at wala pang anak. 21 anyos ako habang 19 naman ang mahal ko. Kapwa kami trabahador noon sa isang manggahang pagmamayari ng pamilya ni Madam Celia. At sisimulan ko ang kwento. Isang araw nang magkasakit ng malubha ang aking nanay Karing. Nakabukod na po kami ni Laura noon. Nangungupahan kami sa isang kubo sa tabi lang ng manggahan, kaya naman taranta akong napauwi nang sunduin ako ng bunsong kapatid kong, si Gigi. Napauwi ka pa talaga, Pasyo. Hindi ba kayo abala ngayon dun sa manggahan? Balita ko, wala pa si Doming, di ba? Nay, hindi pwedeng hindi ako mapauwi. Eto nga at kagigising nyo lang matapos imitahin eh. Huwag nyo munang alalahanin mga bagay na di nyo dapat isipin. Ang pagtuunan nyo ng pansin, ang pagpapalakas at pagpapagaling. Si Laura, nasan ba ngayon? Susunod din po yun dito. Isasama niya si Lolo Isko para tumingin sa inyo. Nakakahiya naman. Nakaabala pa ako. Nanay naman eh. Naiintindihan ko kayo pero
Intindihin nyo rin naman kami. Hindi pwedeng hindi kami mabahala. Mahal namin kayo eh. Oh, sila na yata yan. Kuya, pabuksan mo na ang pinto. Hindi pa ako tapos sa pagluluto eh. Pasyo! Pasyo, mahal! Nandito na kami! Sila na nga. Teka lang. Angela! Pinagbuksan ko ng pinto sina Laura. Agad bumungad sa akin si Lolo Isko. Isa siyang lalaking ginugupo na ng katandaan. Nakukuba na nga ang likod at gilid-gilid na lang ng ulo ang may ubaning buhok. Nakasuot ng baro na kupas ang pagkadilaw, tapos pantalong maong na nakarolyo ang mga binti. Napakasimple niya kung titignan, pero alam mong hindi mo pwedeng basta maliitin pagdating sa panggagamot. Nang makapasok sina Laura at Lolo Isko ay agad na sinuri ng matandang albularyo si nanay. Kinabahan ako kasi kita kong panayang palatak ng dila, singhap at iling nito. Hanggang sa hinarap na nga niya ako. Bakas ko ang pagkabahala sa kanyang mga mata kaya hindi pa man siya nagsasalita ay kabadong-kabado na ako. Pasyo, hindi kita paaasahin. Masyado nang maluba ang baga ng iyong nanay. Hindi ko na siya kayang pagalingin. Seryoso po ba kayo, Lo? Inaasahan ko na to eh. Simula pagkabata pa kasi yung hika ni nanay. Tapos, palala ng palala. Hindi pa ba talaga siya nasusuri ng mga doktor, mahal? May isang beses nung buhay pa si tatay. Sinugod namin si nanay sa ospital kaso pinauwi lang din kami nang malamang wala kaming pambayad. Sinabihan din kaming wala raw lunas sa sakit ni nanay. Hindi ko nga alam kung totoo ba yun. Lo, wala na po ba talaga kayong magagawa? Hindi ko na talaga siya mapapagaling, Apo. Ang magagawa ko lang, bawasan ng bagya ang hirap niya sa paghinga para hindi siya gaanong magdusa habang nakaratay. Pasensya na talaga, Pasyo. Ayos lang po, Lolo Isko. Naiintindihan ko po. Pasyo, dito ka na lang muna siguro sa inyo. Ako na lang muna papasok sa manggahan. Kailangan mong bantayan si nanay eh. Ayan mo, dito lang din ako uuwi kapag gabi. Maraming salamat talaga, mahal. Hayaan mo, malalagpasan din namin to. Nag-iwan ng halamang gamot si Lolo Isko bago umalis. Si Laura naman ay tinulungan akong asikasuhin si nanay. Siya na rin ang nagsubo kay nanay noong hapunan. Sa oras naman ng pagtulog doon kami ni Laura sa kwarto namin ng kapatid ko. Habang si Gigi ang tumabi kay nanay. Pasyo, tulog ka na muna. Malalim na ang gabi oh. Hindi ako makatulog, mahal eh. Nababahala ako para kay nanay. Pasyo, kailangan mong magpahinga. Kahit mga ilang oras lang. Tandaan mo, kailangan mong manatiling malakas para kay nanay mo. Kayo na lang ni Gigi ang masasandalan niya eh. Alam ko naman yun, mahal. Sadyang magulo lang talagang isip ko. Hindi ako mapalagay. Natatakot akong matulog baka kasi ano nang datnan ko pagkagising. Ano yung kaluskos? Parang dumaan sa silong. Ligaw na hayop lang yun, alamang. Pero ano yung amoy na yun? Ang baho! Oo nga. Parang bulok na laman. Si nanay. Teka lang, mahal. Titingnan ko lang muna kung anong nangyayari doon. Sasama ako. Dali-dali kaming pumunta ni Laura sa kwarto ni nanay nang marinig siyang dumaing. Pansin kong maging doon, naroroon din ang kakaibang amoy. Tanglaw ng lampara ang unang sumalubong sa amin pagkapasok. Hindi ganoon kaliwanag, pero hindi nakalagpas sa akin ang kung anong gumagalaw sa silong ng kubo. Doon yun mismo sa tapat ng kwarto ni nanay. Napakabilis nun.
Kumilos yun palayo nang saktong pumasok kami ni Laura. Kasabay din noon ay nawala ang kung anong masangsang sa paligid. Gigi? Ano nangyari dito? Ba't biglang napadaing si nanay? Hindi ko rin po alam, kuya. Basta bigla na lang ako nagising dumadaing na si nanay. Likod ko, may tumutusok. Tumutusok? Ano pong ibig niyo sabihin? Teka po, titignan ko. Maingat kong tinagilid si nanay sa kanyang banig para makita namin ang kanyang likod. Sabay-sabay kaming napamaang ni na Laura at Gigi nang makita naming may sugat nga sa likod ni Nanay Karing. Doon mismo sa may likod ng bandang kanang baga. Hindi namin alam kung anong sugat yon. Sobrang kakaiba kasi. Butas na malalim. Kamukha ng tinusok ng pako. Tuloy-tuloy ang pagtagas ng dugo at may sumasabay ding nana. Ano yan? Ba't may ganyang sugat si nanay? Kuya, ate, maniwala kayo sa akin, hindi ko po alam. Wala namang pwedeng makasugat kay nanay ng ganito rito eh. Teka, sandali. Yung banig, may butas? May napansin akong kakaiba sa banig kung saan tumutulo ang dugo ni nanay ay may kakaibang butas din. Hindi yun basta butas lang dulot ng pagkapunit kundi butas talaga na halatang sinadya. Sa di ko pa masabing dahilan noon ay mas lalo akong kinabahan. Kita ko ring biglang namutla ang asawa ko. Hindi. Ba't hindi ko agad naisip to? Yung amoy? Diyos ko. Mahal, ano bang nangyayari sa'yo? Pasyo, bilisan mo. Pumunta ka sa silong. Tingnan mo kung anong meron doon. Magdala ka ng asin at itak. Ha? Bakit naman? Huwag ka na magtanong. Bilisan mo na! Hindi ko maintindihan si Laura noon pero dahil kita ko ang matinding pangamba at kilabot sa kanyang mukha ay sumunod na lang ako. Dali-dali akong pumuntang kusina. Hinablot ko ang itak at lagay ng asin. Kinuha ko rin ang lampara sa kwarto namin tapos dire-diretso na akong lumawas at pumuntang silong. Laura, nandito na ako. Ano bang titingnan ko dito? Teka. Diyos ko. Ano to? Anong nakita mo? Mga bakas. Kakaibang mga bakas ng paa. Kita kong bumakat sa lupa ang kakaibang mga bakas ng paa. Paa ng tao, pero mas malaki ng konti. Kapansin-pansin ding patulis ang mga kukunon. Bukod pa ay may napansin din akong parang mga plema o laway sa lapag. Kahalo iyon ng dugo. Bumabahid sa lupa, ngunit halatang pumatak o dumaloy ang mga iyon mula sa sahig ng kwarto ni nanay. Sakto sa butas ng kanyang banig. Ano ba yung nakita ko? Aswang. Inaaswang si nanay. Aswang? Sigurado po ba kayo dyan, Ate Laura? Inaaswang si Nanay Karing. Oo. Kaya tawagin mo na agad si Lolo Isko, Pasyo. Kailangan niya matingnan agad si nanay. Nasa panganib ang buhay ni Nanay Karing. Sige. Aalis na ako agad. Ang asin at itak. Huwag mong kalilimutan. Hindi na ako nagsayang ng oras. Agad kong pinuntahan si Lolo Isko. Kalahating oras na lakad pang kanila mula sa bahay. Kaya medyo natanggalan ako. Dagdag pang madilim at palingon-lingon din ako, hindi kasi mawala ang pangamba kong baka salakayin ako ng aswang o di naman kaya ay balikan sila doon sa kubo. Lolo? Lolo Isko? Lolo Isko, ako po ito. Si Pasyo. Pagbuksan niyo po ako.
Kailangan ko po ng tulong. Si nanay inaaswang, Lolo. Lolo? Anong sabi mo? Inaaswang si Kareng. Paano mo naman nasabi yun? May masangsang. Dumaing si nanay tapos may butas siya sa likod. Tumagas mula doon ang plema at dugo. Ang akala ko pa naman, nilubayan na nila ang lugar natin. Po? May nangaswang na po dati rito? Oo. Pero sobrang tagal na noon, ilang dekada na rin. Kasi simula ko pa lang mag-albularyo noon at sinasanay pa lang ako ng tatay ko. Siya, at saka na tayo magkwentuhan. Kunin mo yung bayong ko at umalis na agad tayo. Lumakad nga kami ni Lolo Isko pabalik sa bahay. Noong una ay payapa naman ang lakad namin bagamat hindi pa rin nawawala ang pangamba ko. Hanggang sa lumipas ang mga 15 minuto ng paglalakad, nagtaka ko nang bigla na lang huminto si Lolo. Ba't po kayo napahinto? Nandito siya. Nandito ang aswang. Ano po? Anong gagawin natin? Ihanda mo ang asin at itak mo. Opo. Ayan na! Dahil gasuklay lamang ang buwan, kaya hindi ko agad nakita ang aswang na lumundag mula sa kung saan. Agad kong winasiwas ang itak ko nang mapansin ko ito, ngunit mabilis ang nakailag. Tuloy-tuloy ang pagsalakay nito papunta kay Lolo Isko. Bago ko pa man mamalayan ay nasugatan na nito ang matandang albularyo, subalit napansin kong bigla na lang itong kumabig at lumundag pabalik sa mga puno. Lo, ayos lang po kayo? Huwag kang mag-alala. Galos lang to. Ngayon, alam na ng demonyong yan kung sino ang pinagtatangka niya. Hindi na niya tayo basta lulusubin. Sigurado po kayo, Lolo? Halika na. Wala nang oras. Kailangan na nating marating si nanay mo. Sa totoo lang, nakakapanindig balahibo ang angil ng aswang mula sa kakahuyan. Pero pilit ko na lang yun binaliwala at nakinig na lamang ko kay Lolo Isko. Albularyo siya. Mas kabisado niya ang kilos ng mga halimaw na yon. Lumakad nga kami palayo sa kung saan namin nakaengkwentro ang aswang. Pansin kong nanatili nga lang ang angil ng aswang sa iisang lugar. Hindi talaga kami nito sinundan. Tuloy-tuloy kaming naglakad hanggang sa matanaw ko na ang kubo namin. Nandiyan na kami, Nay. Malapit na ako. Hindi. Si Nanay. Gumuho ang mundo ko nang mahuli kami ni Lolo Isko. Pagkarating namin ay wala na si Nanay Karing. Katakatakang matigas at tuyot na agad ang kanyang bangkay kahit ilang minuto pa lang naman mula nang siya ay pumanaw. Nanay ko! Tawarin mo ako, mahal. Napigilan naman namin ang pagdurugo ng sugat ng nanay, pero... Wala kang kasalanan doon, mahal. Kasalanan to ng lecheng aswang na yun. Biniktima niya si Nanay. Tapos, sinalakay niya kami ni Lolo Isko. Kaya kami naantala. Umanda siya sa akin. Pagbabayaran niya itong ginawa niya kay Nanay. Tutugisin ko siya. Papatayin ko siya. Pasyo, mapanganib yung iniisip mo. Alam ko gusto mong kumante, pero maski ang nanay mismo ay papayag sa binabalak mo. Pero hindi ako matatahimik hanggat hindi ko na igaganti si Nanay.
At lalo akong mababagabag kung dadami pang mapapatay ng demonyong yun. Pasyo, humigaon ka muna. Lola, paano ko hihinahon? May alam akong posibleng makatulong sa iyo sa pagtugis ng aswang. Po? Lolo? Pero, saka ko na sasabihin kapag kumalma ka na. Sa ngayon, asikasuhin niyo munang burol at libing ni Kareng. Magdalamhati muna kayo. Kapag naibuhos mo na lahat ng luha mo, mag-usap ulit tayo. Bakit di yun lang po sabihin ngayon? Kung hindi mo susundin ang sinasabi ko, wala kang mapapala sa akin. Walang magandang dulot ang bugso ng damdamin, iho. Sa kagustuhan kong malaman ang pinapahiwatig ni Lolo Isko ay nanahimik na lang muna ako. Alam ko rin naman kasing hindi ko siya mapipilit. Itinuon ko nga ang oras at pansin sa pag-asikaso kay Nanay Karing. Hanggang sa matapos ang kanyang libing. Lumipat na kami ni Laura sa kinalakan kong bahay. Ang kapatid ko na lang kasi ang naiwan roon. Minabuti naming mag-asawa na noon na lang din tumira. Menos gastos na rin kasi di na namin kailangang umupa. Mga 15 minutong lakad nga lang mula sa manggahan, pero kaya naman kung tutusin. Noon ay muli kaming nag-usap ni Lolo Isko. Kasama namin siyempre noon ang asawa kong si Laura. Matanong ko nga po pala, Lolo Isko. Bakit po ba sinalakay ng aswang si Nanay Karing? Hindi ba mga buntis naman ang gustong punteryahin ng mga yon? Marami kasing iba't ibang uri ng aswang. Ang pinakakilala nga ay mga halimaw na paborito ang mga sanggol na di pa nasisilang. Yung iba naman gusto ang mga batang paslit. Pero meron ding pinupunteriya ang mga matatandang may sakit. Hinihigop nila ang lakas ng kanilang biktima sa pamamagitan ng pagsipsip ng plema at dugo nito. Malamang yun din ang dahilan kung bakit sinalakay din ng halimaw si Lolo nung nasa daan kayo, mahal. Bukod doon, ramdam ko ring bagong yanggaw ang sumalakay sa akin. Bagong yanggaw? Ano po yun? Ganito. Yanggaw ang paraan ng mga aswang para manghawa ng pagkaswang sa mga karaniwang tao. Ginagamit nila ang kanilang laway. Minsan, pinapahid nila ang kanilang laway sa kanilang punteriya. Minsan naman, inahalo sa pagkain at sinasamahan ng dasal. Sa makatuwid, ang bagong yanggaw ay isang aswang. Nakakahawa pa lamang. Lubhang mapanganib ang aswang na ito. Hindi sila kasi lakas ng mga matagal ng aswang o ng mga matatandang halimaw. Pero wala silang kontrol sa kanilang sarili kapag kinakain ng pagkaaswang ang kanilang pagkatao. Napansin ko ito sa nakaengkwentro natin, Pasyo. Ano pong napansin niyo doon, Lo? Masyado siyang mapusok at gigil na hindi niya agad napansin na isa kong albularyo na may anting-anting. Kung purong aswang kasi yon, hindi niya tayo sasalakayin ng basta-basta sa simula pa lang. Kasi mararamdaman na niya ang agimat ko. Pero yung nakaharap natin, tsaka pa niya na lamang hindi ako dapat galawin nang masugatan na niya ako. Kaya pala, hindi na niya tayo sinundan matapos niya kayong masugatan. Mismo. Lo? Pwede na po ba nating pag-usapan ngayon ang sinasabi niyong makakatulong sa pagtugi sa aswang? Desidido ka na ba talaga dyan, Pasyo? Ako nag-aalala sa binabalak mo eh. Mahal, napag-usapan na natin to. Kailangan kong iganti si Nanay. Kung pwede, kailangan ko ring pigilan ang aswang. Mahirap na. At baka mambiktima na naman to ulit. Ikaw ang bahala. Sinabi ko na, Pasyo. Ito ang makatutulong sa atin. Ano po yan?
Teka, iyan po ba ang anting-anting nyo? Ito na nga yun, ang Tres Pico Roma. Inilabas ni Lolo Isko mula sa may kwelyo ng kanyang baro ang isang kwintas. Ang palawit nun ay ang pamosong tatsulok na may mata sa gitna. Gawa iyon sa tanso tapos ang lubid ay abaka. Hinubad yun ng matanda at ipinakita ng malapitan sa akin. Yan po bang agimat nyo, Lolo? Oo, ito na nga yun. Minana ko pa ito mula sa tatay ko. Naamanan naman niya ito mula pa sa lolo ko sa tuhod. Di ba ang mga anting-anting ay may partikular na kakayahan? Ano po bang kayang gawin yan? Proteksyon. Proteksyon ang pangunahing talab ng agimat na ito, Pasyo. Ang tatsulok ay sumisimbolo ng Trinidad. Ang mata naman sa gitna ay nagpapahiwatig na iisa lamang ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ilalayo ka dito sa panganib. Kung may panganib ka mang makakaharap, ililigtas ka nito. Halimbawa na lang nung may nakasulubong tayong aswang. Sinalakay niya ako. Malakas ang pagkakakalmot niya pero hindi malubha ang natamo kong sugat. Hindi rin ako basta-basta tatabla ng lason o anumang sakit. Magtatanong lang po, Lolo. Bakit po hindi niyo yan pinamana kay tatay? Naisip ko lang na baka nailigtas siya niyan laban sa mga tulisan. Kailangan niya yan kasi pulis siya nun eh. Ayaw ng tatay mo. Hindi siya naniniwala sa kapangyarihan ng agimat. Hindi naman kasi namimilit ang anting-anting eh. Kung ayaw mo di wag. Ngayong may tuturing ko na ring apo itong si Pasyo. Naisip kong sa kanya na lang ipamana. Pero Lo, hindi bang aswang na nasa baryo ngayon mga matatanda ang puntirya? Oo nga po, Lo. Mawawalan kayo ng proteksyon kapag ibinigay niyo yan sa akin. Hindi ko na kailangan ito, Pasyo. Ang kailangan ng baryo ngayon ay isang taong kayang labanan ng aswang. Nakita mo naman, hindi ba? Oo, hindi ako nasaktan ng malubha ng aswang. Pero hindi ako nakalaban. Hindi ko siya nasugatan. Iyon ay dahil ginugupok na ng katandaan ang kalamnan ko. Hindi ko na kayang lumaban. Kailangan nang mapunta sa mas karapat-dapat na may-ari ang anting-anting na ito. Baka naman pumapahamak kayo niyan. Laura po, kung oras ko na. Wala tayong magagawa para dayain ang buhay at kamatayan. Ang magagawa ko na lang ngayon, ipasa sa bagong may-ari ang agimat. At ipasa rin sa iyo, Laura, ang lahat ng kaalaman ko sa pag-aalbularyo. Ayaw niyong mapahamak ako? Di pag-usayan ninyo ang inyong tungkulin na ibinigay ko sa inyo. Ganun lang kasimple. Kung ganun, magkasama kami ni Laura sa landas na to? Siyempre, asawa mo siya, iho. Marapat lang na kayo ang maging magkasangga hanggang sa dulo. Ngayon, nakahanda ka na bang tanggapin itong agimat? Nakahanda na po, Lolo Isko. Mabuti kung ganon. Suotin mo ito bilang kwintas at kunin mo rin itong librito. May kinuha sa kanyang bulsa si Lolo Isko. Nakita kong isa iyong libritong itim. Napakaliit po noon at manipis lang. Binuklat ko yun. May nabasa akong mga dasal sa wikang Tagalog at Latin. Ang mga agimat ay kailangan pakainin palagi ng dasal. Kailangan mong manalangin sa tamang oras. Huwag kang mag-alala. Kompleto na ang gabay na naririyan sa librito.
Kailangan mo munang mapaamo yan bago magkaroon ng talab sa'yo. Malalaman mong may talab na yan kapag may naramdaman kang kakaiba. Halimbawa, kapag umiinit o bahagyayang bumigat. May iba pa po ba akong dapat tandaan, Lo? Kailangan mong mamuhay ng tuwid at tapat upang tuluyang kumapit sa iyo ang anting-anting. Iwasan ang kahit anong bisyo. Huwag ipagkalat ng basta ang tungkol sa agimat na hawak mo. Itago mo ito palagi sa ilalim ng damit para hindi basta mapansin ng ibang tao. Unang masasamang mga elemento na laging manalangin at panatilihing matatag ang pananampalataya kay Bathala. Kaya mo ba, Pasyo? Kakayanin ko po, Lolo Isko. Maraming salamat po sa pagtitiwala niyo sa akin. Nakaalis na lang at lahat si Lolo Isko pero di ko pa rin maalis ang isip ko sa anting-anting. Tinititigan ko iyon maya't maya. Panaybasa rin ako sa kasama nitong librito. Nang sumunod na mga araw, maaga kaming bumangong mag-asawa. Papasok na kasi kami noon sa manggahan. Nakakahiya na kasing lumiban pa ng mas matagal. Sumama na rin sa amin noon si Gigi para mamasukan sa manggahan. Gigi, ano nga bang naisip mo at gusto mo nang mamasukan din sa manggahan? Wala naman akong gagawin sa bahay, kuya eh. Isa pa, matagal ko nang gusto magtrabaho para makaipon ng sakin. Kaso yun nga, kailangan ko munang bantayan si nanay. Hindi ko siya pwedeng iwan. Maganda na rin yan para maging handa ka sa kung ano mang tatahakin mo sa buhay paglaon. Kaya nga po ate, hindi naman kasi pwedeng umasa na lang ako sa inyo ni kuya. Anong meron doon? Ba't nagkukumpulan ng mga tao? Teka, titignan ko. Dito lang muna kayo. Habang nasa daan ay may nakita kaming mga taong nagkukumpulan. Naroroon sila sa may talahiban na may mangilan-ngilan ding mga puno. Kinutuban ako ng masama kaya agad akong lumapit at nagtanong. Manong, magandang umaga po. Ano po bang meron dito? Ba't nagkukumpulan ng mga kabaryo natin? Naku Pasyo, iho. Mukhang totoo ngang aswang ang dumali sa nanay karing mo. Napatay kasi yung isang kalabaw ni Berto. Napakatindi ng sinapit ng kawawang hayop. Wakwak ang tiyan, nawawala ang atay, tapos tapyas ang ilang bahagi ng laman. Seryoso po ba, Manong? May nakakita po ba sa aswang? Wala naman. Pero halata naman kasing hindi tao ang may gawa niyan. Hindi malinis ang pagkakatapyas ng iilang laman. Halatang persahang pinunit. Parang nilapa ng nilalang na may matatalim na mga pangil. Tapos sa dami ng pwedeng mawala, atay lamang ang kinuha. Oo nga po pala. Ba't andito yung bangkay? Nasa kabilang dulo pa ng baryo ang lupa ni Mang Berto, di ba? Kahapon pa kasi nawawala yung kalabaw na yan. Pinaghahanap nga ni na Berto at ng mga anak niya. Ngayong umaga na lang natagpuan dito sa may talahiban. Matapos makipag-usap sa isang matandang kabaryo ay sumuot ako sa nagkukumpulang mga tao. Doon nga ay nakita ko ang bangkay ng hayop na nasa gitna mismo ng mga talahib. Mukhang pinagtangkaan pa itong ibaon sa lupa. May mababaw kasing hukay sa kinalalagyan ng pobreng hayop. Tapos tinabunan din ng lupa ang bandang ulo ng bangkay. Mukha nga lang hindi natuloy ang paglilibing dahil baka biglang umalis ang salarin. Siguro natatakot na mahuli ng mga tao. Ano daw meron doon? May kalabaw na pinatay ng aswang, nilapa. Wakwak ang sikmura at kinuhanan ng atay. Diyos ko, kung ganon, mukhang nandito pa nga sa paligid ang halimaw. Hindi nga malabong masundan pang nangyari kay nanay. Pasyo, dala mo ba? Oo, syempre.
Gaya ng habili ni Lolo Isko. Nandito sa loob ng damit ko. Hindi ko to pwedeng ilayo sa katawan ko. Ang problema ko lang, mukhang hindi ko pa ito napapaamo. Wala pa akong maramdamang kakaiba eh. Eh, paano na yan, kuya? Baka kailanganin na yan. Tapos hindi mo pa napapalabas ang talab. Wala tayong magagawa doon, Gigi. Di yan pwedeng pilitin eh. Hindi pwedeng madaliin. Magandang umaga, Pasyo. Kumusta? Uy, Kuya Migoy, ikaw pala. Nakikiramay nga pala ako sa nangyari sa nanay Karing mo. Pasensya kung hindi ako nakadalaw sa burol. Anihan na kasi. Maraming gawain sa manggahan. Ayos lang, Kuya. Naiintindihan ko namang abala ka talaga doon. Papasok na ba kayo ngayon itong si Laura? Oo, Kuya. Tsaka, nga pala, kasama namin tong kapatid kong si Gigi. Magandang umaga po, Kuya Migoy. Gusto na rin sana niyang pumasok sa manggahan. Pwede po kaya? Pwede naman siguro. Anihan ngayon eh. Kailangan natin ng mas maraming tao. Tsaka kung ayos naman siya magtrabaho, baka maging isa na rin siya sa mga regular doon. Naku, maraming salamat po, Kuya Migoy. Wala yun. Isa pa, hindi naman ito simpleng tulong lang eh. Kailangan mo rin siyempre ayusin ang pagtatrabaho. At tsaka kailangan pa nating kausapin si Mang Doming kung papayag. Nakarating na ba si Mang Doming, kuya? Oo, mga ilang araw na din. Eh kaso, mukhang masama ang timpla ni Manong eh. Masama ang timpla? Eh, dati pa namang bugnutin yun eh. Oo nga. Dati nang bugnutin yon. Pero ngayon, mas naging mainitin ang ulo. Halos laging nambubulyaw. Palaging galit. Konting pagkakamali lang, nanininghal na agad. Baka naman may pinagdadaanan lang. Alam niyo na, baka may problema dun sa pinuntay niya. Galing yun sa kamag-anak niya sa Antique, di ba? Posible yan. Pero, di naman namin makausap para kumpirmahin. Si Madam, hindi niyo pa ba nakakausap tungkol dyan? Oo nga naman, Kuya Migoy. Malaking problema kasi yan kung tutuusin. Baka kasi makaapekto sa takbo ng trabaho natin kung ganyan si Mang Doming. Siya ang katiwala ng manggahan eh. Nasa Cebu pa kasi si Madam Celia. Hindi ko sigurado kung kailan ang balik. Puntahan na lang siguro natin si Mang Doming. Tapos, susubukan kong kausapin. Tumuloy na kami sa lakad namin papuntang manggahan. Pagkarating doon ay narinig ko agad ang malakas na boses ni Mang Doming. May binubulyawan nga itong kung sinong trabahador kaya naman binilisan ko ng konti ang lakad at agad kong nilapitan ang katiwala. Uwisit! Mga inutil! Kaya aga-aga ay pinapainit yung ulo ko. Sinabing mag-ingat sa pagpitas ng mga mangga para walang mahulog. Tignan ninyo, may nasayang na isa. Tatanga-tanga, mga punyeta. Mang Doming, kumusta po? Ano po bang problema? Ba't ang aga-aga nakasinghal na kayo? Mabuti naman at nandito na kayo. Hala, sige. Magsimula na kayo ron bago pa kumulong lalo ang dugo ko. Ikaw, Migoy, bakit ngayon ko lang ha? Mataas ang araw Maaga pa naman po, Mang Doming. Magtrabaho na kayo, mga batugan. Takang-taka kami ni Laura sa asal ni Mang Doming. Oo, dati na siyang medyo masungit pero hindi naman talaga masama ang ugali niya. Hindi naman siya palaging nambubulyaw. Sa pagkakataong yun kasi para talaga siyang may matinding galit sa mundo. Tuloy hindi ko siya nakausap noong umagang yun. Hindi nga niya ako kinamayan man lang. Maliban doon, may kung ano pang bumabagabag sa isip ko noong sandaling yun. Mahal, wag mo na lang masyadong isipin yun. Siguro nga may pinagdadaanan lang yan si Mang Doming. Imposible naman kasing magbago na lang siyang bigla ng ganyan. Hindi yun Laura. May iba pang bumabagabag sa isip ko. Ha? Ano pa? Hindi ko pa alam. Labo mo naman, kuya, May gumugulo sa isip mo pero hindi mo alam kung ano. Hindi ko mapaliwanag
Basta may nararamdaman akong iba kay Mang Domeng. Bantayan mo yung pakiramdam mo yan, Pasyo, ha? Si Lolo Isko madalas ding kutuban ng ganyan at palaging sumasakto yung kutob niya. Kung ganun, posibleng pahiwatig na to? Hindi pa ako sigurado pero posible. Nagsimula na kami sa pagtatrabaho roon sa manggahan. Si Laura ang nagturo kay Gigi. Ako naman ay itinuon ng pansin sa isang bahagi ng lupa na may mga aanihing mangga. Subalit sa buong araw na yon ay palihim kong minamatsagan si Mang Domeng tuwing nakikita ko siya. Sa paggulong nga ng mga oras ay padami ng padami ang kakaibang mga napapansin ko sa katiwala namin. Maliban sa kanyang pagiging magagalitin, pansin ko ring hindi siya mapirmi sa isang lugar. Lakad siya ng lakad, pabahis-bahis. Panay kamot din sa kung saan-saan sa kanyang batok, pisngi, braso at binti. Umabot pa sa puntong medyo namumula na ang kanyang balat. Subo rin siya ng subo ng kung ano-ano. Pansin kong ginagawa niya iyon para pirming may mangat-ngat ang kanyang mga ngipin. Kita kong may isinubo siyang damo, sanga at kahit bato. Ninunguya niya iyon hanggang sa maglaway siya. Niluluwa tapos lumilingon-lingon parang tumitingin kung may nakapansin ba sa kakaiba niyang mga kilos. Hanggang sa napansin ko na siyang kinakalmot-kalmot ang katawan ng isang punong mangga na nasa may isang sulok. Inuuntog-untog rin niya ang kanyang ulo roon. Nilapitan ko na siya kasi nag-aalala na talaga ako. Mang Domeng, may problema po ba? Bakit niya inuuntog yung ulo niyo? Wala. Wala kang pakialam doon. At bakit ka nandito? Bumalik ka na sa trabaho mo. Manong, alam kong may pinagdadaanan po kayo. Hindi na po kasi talaga tama ang mga ikinikilos niyo eh. Wala ka na kasi sabing pakialam. Isa pang pangungulit mo. Sisipahin na kita palabas ng manggaang ito. Bumalik ka na doon sa trabaho niyo. Pero, Manong... Bumalik ka na! Ayaw talaga niyang makipag-usap sa akin. Ang masama pa roon, hindi ko na siya mamatyagan. Nakuha ko na kasi ang kanyang pansin kaya naman maya't maya na rin ang tingin niya sa akin. Pagsapit ng pasado 4:00 ng hapon ay nagulat na lang kami nang bigla na namang nambulyaw si Mang Domeng. Sinisinghalan niya yung isang matandang nakahulog ng 2 bunga ng mangga. Wisit kang inutil ka. Sayang itong 2 bunga na hinulog mo. Paano mo mapapakinabangan yan, ha? Wala na, ha? Tanga! Pagpasensyahan mo naman ako, Domeng. Kunting mali lang naman. At saka, ano ba kasing problema mo? Ba't ba ang init ng ulo mo? Nakakainis ka ng tao ka. Kala mo naman kung sino ka? Ba't talagang sumasagot-sagot ka pambuisit ka? Ang gawin mo, lumayas ka na rito at huwag ka nang babalik. Teka, hindi naman tama yan. Ilang taon na ako rito sa manggahan ni na madam. Tapos, paaalisin mo lang ako ng ganyan. Lumayas ka na bago pa lalong kumulo ang dugo ko sa iyong... Umalis ka na at huwag ka nang babalik. Umuwi ka na roon sa inyo at maghintay na lapain ng aswang. Manong, ano po ba kasing nangyayari sa inyo? Sobra na po talaga yung init ng ulo nyo eh. Kung ayaw nyo magsabi kung anong bumabagabag sa inyo, magpahinga na muna siguro kayo. Pagpasensyahan nyo naman yung si Aling Lita. Pinapangunahan mo ko, ha, Pasyo? Pinapangunahan mo ko. Baka gusto mong lumayas rin dito sa manggahan. Teka, tama na yan. Aling Lita, layo na lang po muna kayo ng konti. Mainit talagang ulo nitong si Mang Domeng ngayon eh. Ay, isa ka pa. Pinapangunahan mo rin ako eh. Ako ang katiwala rito, Migoy, ha? Pansamantala lang ang pagtayo mo sa posisyon ko. Alam mo, rending din ako sa iyong tao ka. Kung may galit ka sa mundo, sabihin mo ng maayos. Hindi yung umastakan. Naghahanap ka talaga ng away, ha? Hatong sa'yo! Ay! Awat na! Awat na! Tama na! Tuluyan nang nagkasuntukan sina Mang Domeng at Migoy.
Tinawag ko naman si Laura para alalayan si Aling Lita. Nalaman ko kasing nasampal na pala siya ni Mang Doming bago pa man ako dumating. Medyo nag-alala ako ron kasi matanda na si Aling Lita. Posibleng magdulot ng kung anong komplikasyon sa kanya ang simpleng sapak na yon. Nang nakalayo na sina Laura ay bumalik naman ako kina Migoy at Mang Doming. Pinagtutulungan na silang awati ng iba pang trabahador. Pero sadyang ayaw nilang magpapigil. Kuya Migoy, tama na. Huwag mo nang patulan. Ikaw ang nasa matinong isip eh. Nakakapiko na tong matandang to eh. Namumuro na to. At anong gusto mong palabasin, Pasyo? Wala ako sa katinuan ko, ganon ha? Ganon ba? Hindi naman po sa ganon. Makinig naman po kayo sa akin. Pare-pareho kayong mga buwisit. Aray! Nagtaka ako noon kung bakit bigla na lang napahinto si Mang Doming matapos akong suntukin sa panga. Tipo ng paghinto na talagang naistatwa. Kita ko sa kanyang mga mata ang matinding pagkagulat. Napamaang pa nga siya eh. Tapos hindi na nakapalag ng hilain na palayo ng iba pa naming mga kasama. Pansin ko nga lang din at tinaliman niya ako ng titig habang kinakaladkad sa palayo sa amin ni Migoy. Nagtitiim din ang kanyang mga ngipin. Ramdam na ramdam ko noong may matinding galit siyang ipinupukol sa akin. Aray, ang sakit ng katawan ko. Leching matandang yun ah. Ba't mo pa kasi pinatulan, Kuya Migoy? Dapat inayaan mo na lang eh. Dapat nilayo na lang natin sa kanya si Aling Lita. Sumusobra na eh. Hindi na pwedeng pabayaan na lang. Buti nang malaman niyang may papalag at babalagbag sa kanya kapag hindi siya umayos. Pero nakakainis yun ah. Ang bibigat ng suntok at sipa. Parang hindi tao. Ha? Anong parang hindi taong sinasabi mo? Yung sapak at sipa niya sa akin, parang pinagataw ako ng 2x2. Kakaiba ang lakas. Bali nga yata yung tadyang ko eh. Kung hindi mo naawat yon, baka napatay ako nun. Kakaibang lakas? Parang hindi tao? Ang agimat. Pumikat. Hindi. Si Mang Doming? Anong kinikibot-kibot ng labi mo dyan? Wala kuya. Sige na. Atid na kita sa inyo. Ihatid mo ko? Paano si Laura? Sila mag-aatid kay Aling Lita. Sinabihan ko na silang dumiretso na lang pauwi pagkatapos. Inakay ko nga po si Kuya Migoy pauwi sa kanila. Dinaanan ko na rin ang hilot para matignan ng kaibigan ko. Pagkatapos lumakad na ako pauwi sa amin. Nagmamadali ako kasi gusto kong makausap si Lolo Isko. Oh, kumusta na si Kuya Migoy? Medyo malala ang natamong mga pinsala sa katawan, pero naihatid ko na sa kanila. Tinawag ko na rin ang hilot kaya ako inabutan ng dilim. Halika na kuya, kain na, handa ng hapunan. Pagkatapos kumain na alis ako ha. Ha? Saan ka pupunta kuya? Kailangan ko makausap si Lolo Isko. Bakit naman mahal? Kailangan ba ni Kuya Migoy na matingnan ni Lolo? Hindi yun. Napakarami kong napansing kakaiba kay Mang Doming kanina. Lumakad ako papunta sa hapag at nagsimula na nga kaming kumaing tatlo. Doon din ay isinalaysay ko sa kanila ang mga napansin kong kakaiba sa maghapon. Buong araw kong pinagmasdan si Mang Doming. Pansin kong hindi siya mapakali. Para siyang may sili sa puwet. Lakad ng lakad, tapos kamot ng kamot sa kung saan-saan bahagi ng katawan. Namumula na nga balat niya eh. Tapos, ngat-ngat ng kung ano-ano. Damo, bato at sanga. Kahit nga mismong katawan ng kahoy, kinakalmot at ninangat-ngat niya eh. Tapos, inuuntog niya ulo niya sa puno. Hindi kayo nababaliw ng katiwala ng manggahan kuya? Ibang hinala ko pero sige, magpatuloy ka muna sa pagsasalaysay, Pasyo.
Noong inawat ko sila ni Kuya Mikoy, sinuntok niya ako sa panga. Bigla na lang natigilan ng katiwala doon. Para siyang gulat at nablangko. Sabi naman ni Kuya Mikoy, kakaibang lakas ni Mang Domeng. Parang hindi raw pang tao. Nung sinabi ni Kuya yun, doon ko napansing medyo bumigat ang anting-anting. Sinasabi ko na nga pa eh. Alam ko nang hinala mo. Si Mang Domeng ang aswang. Ha? Ba't yun naman nasabi yun, ate? Ganito kasi, Gigi. Ang mga bagong yanggaw, wala pang kontrol sa kanilang pagiging aswang. Kapag nag-anyo naman sila, hindi rin nila gano'ng makontrol ang kanilang kilos. Kaya ganun ang asal ni Mang Domeng. Malamang, nangangati ang balat, mga kuko at mga ngipin nun. At ang pinakamatibay na patunay, ang pagbigat ng anting-anting. Posibleng pahiwatig yan na may aswang na gustong manakit sa'yo, Pasyo. Yun nga mismo, mahal eh. Naalala kong sabi ni Lolo Isko, proteksyon ang talab ng agimat na to. Baka pinoproteksyonan ako nito nung suntukin ako ni Mang Domeng. Siguro, naramdaman niya noon ang talab ng anting-anting, kaya siyang tigilan. Kaya gusto kong puntahan at kausapin si Lolo Isko sa lalong madaling panahon. Sasama ako. Ha? Teka, mahal. Paano kung makasalubong natin ang aswang sa daan? Baka mapahama ka. Yun nga mismo. Baka makasalubong mo aswang sa daan. Hindi pa natin sigurado kung napaamo mo na nga ba ng lubusan ang Traspico Roma. Pero Laura... Sasama ako. Tapos ang usapan. Nang matapos kaming maghapunan, agad na kaming naganda para umalis. Kasama siyempre si Gigi kasi ayaw ko naman siyang maiwang mag-isa sa bahay. May kanya-kanya kaming itak at supot ng asin. Lumakad kami sa ilalim ng gabi. Hindi pa lubusang bilog ang buwan kaya medyo madilim ang daan. Kapwa kami lingon ng lingon. Sinisiguradong alerto kami kung sakali mang may makasalubong na halimaw. Sa awa ng Diyos, ligtas kaming nakarating sa bahay ni Lolo Isko. At doon agad kong ikinuwento sa matandang albularyo ang lahat. Malakas ang kutob kong tama ang hinala mo, Pasyo. Malamang nga na si Domeng ang aswang. Pero teka, Lo. Hindi naman aswang dati si Mang Domeng eh. Dumalo pa nga siya sa kasal namin ni Pasyo. Kumain pa siya ng mga putahing may asin at bawang doon. Grabe pa nga kung makalagay ng kalamansi sa kanyang inihaw. Ibig ba sabihin nun? Tama nga na bagong yanggaw si Mang Domeng? Oo. At kung sino mang aswang ang umawa sa kanya, kung kagustuhan ba niya ito o hindi, hindi ko masasabi. Siya lang ang makasasagot niya. Lolo, kung hindi niya kagustuhang maging aswang, pwede pa ba siyang maibalik sa dati? Mukhang hindi na. Sa ibang albularyo, hindi ko alam. Baka. Pero kung sa akin lang, mukhang hindi na. Sa nararamdaman ko kasi nang inatake niya ako, malala na ang kapit ng itim na kapangyarihan sa kanya. Kung ganon, panahon na para kumilos ako, Lo. Panahon na para iganti si Nanay Karing. Di pa natin sigurado kung napaamo mo na nga ang anting-anting, Pasyo. Maring binigyan ka nito ng pahiwating, pero hindi pa rin yun sapat para makasigurado ka. Pero Lo, lumalaki ang banta ng aswang habang lumilipas ang mga oras at araw. Kanina, kalabaw ang tinira ng aswang. Paano kung mambiktima na naman to ulit ng tao? Hindi, malabo yun. Pwedeng hindi lang siya nakatsyempo ng matandang may sakit kagabi. Kaya kalabaw ang pinunteriya niya. Oo nga pala. Hindi ba, sabi mo, nakasagutan ni Lita si Domeng kanina? Oo nga no, si Aling Lita. Hindi, pupuntahan ko si Aling Lita. Teka, mahal. Mapanganib doon kung sakali. Huwag kang padalos-dalos. Laura, hindi kaya ng konsensya ko kung may mapatay na namang tao ang demonyong yun. Dito muna kayo ni Gigi. Babalik ako. Pero Pasyo! Babalik ako, pangako.
Taranta akong tumakbo papunta kina Aling Lita. Nakasukbit sa bewang ko ang aking itak at may supot din ako ng asin sa bulsa. Nagkahalo sa kalooban ko ang pagkabahala para sa matanda at ang kagustuhang mapatay ang aswang. Hindi ko nga lang maitangging nag-alala rin akong baka hindi ako magtagumpay. Aswang ang kakaharapin ko at hindi pa sigurado ang anting-anting na nasa sa akin. Kaya naman itinodo ko na lamang ang pananalangin sana di ako pabayaan ng may kapal. Tao po. Aling Lita. Nandyan po ba kayo? Tao po. Aling Lita? Magandang gabi po. Sino po sila? Magandang gabi, nene. Ako si Pasyo. Kasama ako ni Aling Lita sa manggahan. Andyan ba siya? Opo, nasa kwarto po si Lola. Pasok po kayo. Apo ka pala ni Aling Lita. Oh, sige, salamat ha. Tumuloy ako sa bahay ni Aling Lita. Dumiretso ako sa kanyang kwarto. Sandali akong natigilan sa may pinto ng silid. Kita ko kasing nakatihaya lang ang matanda sa kanilang papag. Halata kong nananamlay ito. Pansin ko ring namumula ang isa niyang pisngi. Magandang gabi po, Aling Lita. Kumusta na po kayo? Kumusta rin, iho? Bakit ka napadalaw? Gabing-gabi na. Pasado 9:00 na yata ng gabi. Gusto ko lang po kayong kumustahin. Alam niyo na, sa nangyari po kanina. Nag-alala kasi akong baka makasama sa inyo yung nangyari. Nasaktan pa naman kayo ni Mang Domeng. Yun nga ang pinagtataka ko, Pasyo. Simpleng sampal lang naman ang natamo ko. Oo, medyo malakas. Pero sampal lang naman yun. Hindi ko alam kung bakit nanamlay ako ng ganito. Nilagnat ako at nahihilo. Gusto niyo po tawagin ko si Lolo Isko? Nako, baka makaabala pa sa'yo. Hinihintay ka ng asawa at kapatid mo sa inyo. Hindi naman po, Manang. Alam naman nilang dito ako pupunta. Tsaka, andun nga sila sa bahay ni Lolo Isko ngayon eh. Kung hindi naman makakaabala sa'yo, makikiusap na lamang ako, iho. Ayoko rin kasing palabasin itong apo ko ngayong gabi na. May bali-balita pa naman tungkol sa aswang. Oo nga po pala, Aling Lita. Kayo lang ba rito sa bahay nyo? Saan po bang mga magulang itong bata? Trabahador ng isang barkong pangisda ang anak ko na tatay niya. Madalas mawala ng ilang araw yon kapag pumapalaot. Ang nanay naman niya, kasambahay doon sa syudad. Bukas pa yun makakadalaw dito. Mapanganib pa naman sa inyo na walang kasama ngayon. Alam niyo na nga po ang panahon. May kumagalang aswang. Baka mapano pa. Bigla akong natigilan at napasinghap nang maramdaman ko na namang bumigat ang anting-anting ko. Pakiramdam ko noon ay biglang naging 1 kilo ang kwintas ko. Ibig sabihin hindi nga lang yun simpleng pahiwatig kundi binabalaan ako ng 3 pico Roma. Nasa paligid ang aswang. May problema ba, Pasyo? Wala po, Aling Lita. Alis na po ako para makabalik ako agad. Mabilis lang ako. Hindi naman ganun kalayo kina Lolo Isko rito eh. Maraming salamat talaga. Mag-iingat ka sa daan. Opo. Hindi pa man ako nakakalabas ng kanilang bahay ay may narinig na akong kaluskos mula sa bakuran. Sinundan yon ng pamilyar na amoy. Napakasangsang na parang bulok na karne. Lumagundong ang dibdib ko. Binunot ko ang itak at mabilisan yung pinahira ng asin. Pagkalabas ko ng pinto ay agad kong narinig ang pagdaing ni Aling Lita. Walang silong ang kanilang bahay kaya dire-diretso akong tumakbo papunta sa bakuran, doon sa mismong bandang tapat ng kanilang kwarto. Doon nga ay nakita kong may kung anong nilalang sa dilim. Nakakubli iyon sa halamanan.
Hinawakan ko ang dibdib ng damit ko sa tapat ng mismong agimat. Noon din mismo ay naging malinaw sa akin ang aswang. Naramdaman ko siya. Nakita ko siya. Isang lalaki ngunit mas kulubot ang balat sa buong katawan. May balahibo rin na kulay itim at namumula ang mga mata. Naging matatalim ang mga ngipin at kuko tapos naging patusok ang hugis ng tenga. Nakita ko rin noon ang malasinulid niyang dila. Nakalawid mula sa kanyang bunganga papunta sa mismong dingding ng bahay. Iba man ang kanyang itsura ay nakilala ko pa rin siya nga, si Mang Domeng. Sa wakas, nagpakita ka ring demonyo ka. Ngayon, lagot ka sa akin. Igaganti ko si nanay. Papatayin kita! Ang kila kong wish ka. Bakit nandito ka? Gaya ng sinasabi mo, wala ka ng pakialam doon. Tumigil ka na! Lintik! Naputol ko ang kanyang dila na nakadugtong sa isang butas sa dingding ng bahay. Nadali ko rin siya ng suntok at taga, subalit nakaganti siya ng suntok sa pisngi ko. Medyo mahina lang yun, pero sapat na rin para mapaatras at malingat ako ng konti. Nang lingunin ko siya ulit ay tumatakbo na palayo ang demonyo. Gustong gusto ko sana siyang habulin noon. Kung tutusin ay kayang-kaya ko pa sana pero mas inuna kong siguraduhing ayos lang sina Aling Lita. Kaya naman pumasok na muna ako ulit sa kanilang bahay. Aling Lita, ayos lang po kayo rito? Ano ba yun, Pasyo? Anong nangyayari sa akin? Ba't may tunog ng halimaw sa labas? Manang, tatapatin ko na po kayo. Nandito ako kasi tinutugis ko yung aswang. Ang parehong aswang na pumatay kay Nanay Karing. Paano mo naman naiisip na dito sasalakay yung aswang? Dahil nakaaway niyo yung aswang kanina. Si Mang Domeng ang aswang. Paano naging aswang si Domeng? Mamaya na po tayo mag-usap, Manang. Dito muna kayo. Magsara kayo ng maigi ng mga pinto at bintana. Magsasaboy rin ako ng asin sa labas ng bahay nyo. Tatawagin ko muna si Lolo Isko. Kailangan nyo matignan agad. Nasimulan kayong punteryahin ng halimaw na yun eh. Ayos lang po ba si Lola, Kuya? Mukhang hindi naman ganun kalala ang nagawa ng aswang sa kanya. Naputol kasi agad ang dila ng tampalasan. Pero tatawagin ko pa rin si Lolo Isko para sigurado. Agad akong lumabas at nagsaboy nga ng asin sa palibot ng kanilang bahay. Pagkatapos ay dire-diretso na akong tumakbo pabalik sa bahay ni Lolo Isko. Medyo nakukonsensya kasi kung tutuusin ginawa ko palang pain si Aling Lita. Oh, kumusta ang lakad mo, Pasyo? Nakaharap ko ang aswang. Kumpirmado. Si Mang Domeng. Diyos ko. Muntik na niyang mabiktima si Aling Lita. Buti, naputol ko yung tila niya. Yun naman pala napuruhan mo. Hindi gaano. Nakadalawang taga lang ako at isang sapak. Patapos nun, nakatakas na siya. Hindi ko na hinabol kasi inuna kong asikasuhin si Aling Lita. Kumusta ba si Aling Lita, Kuya? Nasugatan siya ng aswang sa may likod sa bandang baga. Gaya ng nangyari kay nanay. Pero hindi ganun kalala. Kaya kailangan kong isama si Lolo Isko ron. Mukha wala namang matinding panganib si Lita. Pero pupunta pa rin ako. Kuya, iniwan mo na sina Aling Lita ron? Baka balikan sila ng halimaw. Nagsaboy naman ako ng asin sa paligid ng bahay nila. Hindi na basta makakalapit ang aswang doon. Isa pa, malamang na hindi na niya babalikan si Lita ngayong gabi. Iniisip kasi nung may nagdidisturbo sa kanya doon. Ang gagawin noon, maghanap ng ibang mabibiktima. Kung ganon, may ibang mamamatay sa baryo na hindi natin alam? Wala nang ibang paraan. Kailangan balaan ng mga tao. Magandang ideya yan, Pasyo. Pumunta kayo ni Laura sa barangay. Kausapin ninyo sina kapitan at mga tanod
Ako naman ay pupunta kina Lita. Isama niyo na lang po si Gigi, Lo. Buti lang sigurado tayo. Agad kaming humingi ng tulong ni Laura sa barangay namin. Mabuti at naniniwala ang mga tao sa amin tungkol sa aswang kaya hindi ako nahirapang kausapin sila. Nabiktima na nga ng halimaw ang nanay ko at may napatay na ring alagang hayop. Isa pa ay sinabi ko ring nakikipagtulungan niya ako kay Lolo Isko. Kasama ko nga noon si Laura. Napagkasunduan namin ng mga tanod na galugarin ang baryo. Kailangan naming mahanap si Mang Doming bago pa siya makapambiktima ng iba. Siyempre, una kaming pumunta sa kanyang bahay. Yun ay isang kubo kung saan siya tumutuloy sa may tabi ng manggahan. Mang Domeng! Andyan po ba kayo? Manong! May tatanong lang po kami. Ano bang kailangan nyo? Kabing-gabi ang iingay ninyo. Magpatulog nga kayo ng tao. Manong, saan niyo po nakuha yung sugat niyo sa braso? Iyan lang ba ang tatanong ninyo? Nambubulabog kayo sa gitna ng gabi. Para lang dyan. Ang totoo, Manong, isa lang pong gusto naming malaman. Eto po! Buisit ka talagang hayop ka. Panira ka ng buhay. Nakakainis ka. Tatakas ka na naman, ha? Mga kasama! Habulin! Habulin natin ang aswang! Noon ay dali-dali naming hinabol si Mang Doming. Dumiretso sa may manggahan. Medyo nakakalito kasi maraming puno pero ayokong basta na lang sumuko. Talagang desperado akong maiganti si Nanay Karing. Yun nga lang ay nawala pa rin siya sa aking paningin. Nakakainis! Nasaan na ba yung demonyong yon? Huminahon ka, mahal. Sigurado na dito lang yun sa malapit. Marami na naghahanap sa kanya eh. Hindi yan basta makakalayo. Kailangan ko siyang mahanap. Kailangan ko siyang makita at mapatay. Alam ko, Pasyo. Pero kung hindi ka hihinahon, wala ka rin mapapalha. Baka malingat ka pa nga at masaktan ka pa niya eh. Tama ka, mahal. Salamat sa paalala. Hinga ka nga muna ng malalim. Ayan. Tara na. Tara. Pinakalma ko ang sarili ko. Maingat naming nilakad ang manggahan. Napakalamig ng ihip ng hangin at medyo madilim din ang paligid. Nakiramdam ako. Nakiramdam ng nakiramdam. Kasabay ng malalim ngunit banayad na paghinga. Hanggang sa naramdaman kong medyo uminit ang Trespico Roma. Huminto ako sa paglalakad. May problema ba, mahal? Shhh! Huwag ka muna maingay, mahal ko. Umiinit ang anting-anting. Nakikiramdam ako. Pinapakiramdaman ko ang paligid. Tumahimik si Laura. Pumikit naman ako. Hindi po talaga nawala ang init ng anting-anting. Bagkus ay bumigat pa ito. Binunot ko ang itak ko. Hindi ko alam kung bakit. Basta may bumulong lang sa akin na gawin ko yun at ilang sandali pa. May naramdaman na ako ilang metro sa may kaliwa. Laura. Bakit, mahal? Lumipat ka sa may kanang gilid ko. Sinunod naman ni Laurang sinabi ko. Nasa kanang kamay ko rin ang itak, bali napapagitnaan namin yun. Maging ang asawa ko ay may nakaambang itak na rin noon. Palapit ng palapit ang nararamdaman ko sa kaliwa. Noong una'y napakabagal ng kilos niya, subalit bigla na lang itong bumilis papasugod sa amin. Doon na ako bumuelo. Dumilat ako at mabilis kong iniambang kanang kamay ko pakaliwa. Hindi ko siya nakita sa totoo lang pero parabang ginabayan ako ng anting-anting ko. Dire-diretso lang ang kamay kong may hawak ng itak hanggang sa namalayan ko na lang na nakabaon na pala iyon sa tagiliran
ng aswang. Hindi ka talaga, Pasyo. Ginugulo mo ko. Ginagambala mo ko. Ako pa talagang nanggugulo ngayon. Matapos mong patayin si nanay. Yan ang sasabihin mo. Ngayon, humanda ka sa akin. Hindi kita mapapatawad! Yeah! Sinapak ko ng napakalakas ang mismong mukha ni Mang Doming. Napahakbang sa paatras kaya nabunot ang itak ko. Subalit hindi ko na siya hinayaang tuluyang makalayo. Agad ko siyang hinabol ng itak. Nataga ko pa siya ng 2 ulit sa dibdib bago niya ako masipa sa sikmura. Napaatras ako at yun ang ginamit niyang pagkakataon para makalundag sa mga sanga ng punong mangga. Sumpain kang tao ka. Mamatay ka na sana. Ano? Tatakas ka na naman? Harapin mo ako, duwag! Bumaba ka rito at labanan mo ako! Nagsimula siyang magpalundag-lundag sa mga sanga. Gustuhin ko man siyang habulin ay hindi ko magawa dahil hindi naman ako nakakalundag ng ganon kataas. Sinubukan ko siyang habulin. Mapaliit man lang ang distansya ko sa kung saan man siya tutungtong, subalit natisod ako ng isang may kalakihang bato sa lupa. Buisit! Ngayon pa talaga! Hindi mo ko mahabol, Pasyo. Paalam na sa'yo. Pinagtatawanan mo ko, ha? Kumanda ka sa akin! Hetong sa'yo! Bigla ay pinulot ko ang bato na nakatisod sa akin. Walang ano-ano ay agad ko iyong hinagis sa halimaw. Tinamaan ko siya sa binti, kaya naman nawalan siya ng balanse sa pinapatungang sanga at nalaglag sa lupa. Aakto pa sana siyang babangon, ngunit mabilis ko na siyang sinabuyan ng asin. Tama na! Itigil mo na yan! Nakakainis na yung asin na yan! Ayaw mo na sa asin? Pwes, mag-usap kayo nitong itak ko! Mabilis akong tumakbo papunta sa halimaw. Hindi na ako nagsayang ng oras at agad ko siyang inundayan ng dalakong patalim. Pinagtataga at pinagsasaksak ko siya ng napakaraming beses sa buong katawan. Dumanak ang kulay itim niyang dugo sa paligid at kahit sa damit ko. Hindi ko siya tinigilan hanggang sa hindi na siya halos makagalaw. Ilang sandali pa nakita naming bigla na lang siyang nagbago ng anyo. Mula sa pagiging aswang ay lumantad ang orihinal niyang itsurang tao. Wisit ka, Pasyo! Sa gabal! Mang Doming, bakit? Malapit kayo sa amin. Ginagalang namin kayo nitong si Laura. Eh, bakit mo nagawa to? Bakit mo pinatay si nanay? Dahil pagkain ko lang kayo. Bakit ka ba naging aswang? Bakit mo tinanggap na maging isang halimaw? Wala ka na pakialam. Yun, ginusto ko to. Ginusto ko. Ganun. Pues, mamatay ka na! Naramdaman kong uminit ng husto ang agimat bagamat hindi ako napapaso. Kasabay ng pagsigaw ko ay ubod lakas ko ring tinaga ang lieg ng katiwala ng manggahan. Naputol ang kanyang ulo. Nakita ko pang tumingin sa akin ang kanyang mga mata at ngumiti ang kanyang mga labi bago siya tuluyang namatay. Kung paano nangyari yun, kahit nakahiwalay na ang kanyang ulo, hindi ko alam. Pagkatapos kong mapatay ang aswang ay kinausap ulit namin ni Laura sina Kapitan. Sinabihan namin silang huwag munang galawin ang bangkay. Tatanungin muna namin si Lolo Isko kung anong mainam gawin doon, kaya naman dumiretso kami kina Aling Lita.
Kuya, kumusta ang lakad nyo? Parang nakipagbuno ka sa halimaw dyan sa itsura mo ah. Teka, dugo ba yung nasa damit mo? Dugo ng aswang. Napatay na namin ang tampalasan. Talaga? Mabuti kung ganon. Naiganti mo na rin si nanay. Binabati kita, Pasyo. Napatay mo ang aswang at mukhang naapaamo mo na ang anting-anting. Oo nga, Polo. Mabuti na lang at napaamo ko ito kaagad sa tamang oras. Maiba nga po pala ako, Lolo. Pwede bang ilibing na lang ng diretso ang bangkay ng aswang? Yun na lang kasi iniisip namin ngayon eh. Mahirap na, baka magkamali pa kami. Hindi. Kailangan itong sunugin. Kailangan ilagay sa banga at dasalan. Mas mabuti kung itatapon sa gitna ng dagat. Marami kasing pwedeng mangyari kung basta na lang yung ililibing. Kahit na nga yung damit mo na may dugo ng aswang, kailangan mo ring sunugin. Maraming pwedeng mangyari. Gaya po ng ano. May posibilidad na mabuhay ulit ito. O di naman kaya, hukayin ng ibang mga alagad ng dilim ang mga buto at gawing anting-anting. At mas mainam kung itatapon sa dagat ang banga. Kasi likas na pangontra sa aswang ang asin. Tama po ba? Tama, Pasyo. Kukontrahin ng tubig dagat ang aswang sa loob ng banga. Mata ang mga aswang na nasa labas. Anong dasal po ba ang kailangan gamitin sa banga ng patay ng aswang? Ako muna ang mag-uorasyon sa ngayon. Pero simula bukas, itutuloy mo na ang pagsasanay para maging albularya. Maliwanag ba, Laura? Opo, no. Mabuti na rin yon para masamaan ko tong si Pasyo. Sina Aling Lita po. Tulog na maglola, kuya. Huwag kang mag-alala. Malayo na sa panganib si Aling Lita. Mabuti naman. O siya, magpahinga na rin tayo. Masyado nang mahaba ang gabing to. Pagkatapos ng gabing yon, naging payapa naman ang baryo namin. Tuloy pa rin kami sa trabaho naming tatlo sa manggahan at si Kuya Migoy na ang naging bagong katiwala. Yun nga lang, hindi pa pala yon ang huling bangungot na dadanasin naming mag-asawa. Pero sa ngayon, dito ko na muna tatapusin itong sulat ko. Nangangalay na ang kamay ko eh. Pero hayaan po ninyo, sa susunod kapag nakatsyempo, ipadadala ko naman ang iba pa naming mga karanasan sa aswang. Ito kasi ay una pa lang sa mga kakaiba naming karanasan ng aking mahal na asawang si Laura. Marami pa ang mga sumunod, mga mas matitindi, mas kahilahinakbot at kahit mas nakalulungkot. Siguro sabihin lang ninyo kung gusto pa ba ninyong marinig ang mga karanasan naming iyon. Hindi ko nga lang sigurado kung paano, pero sabi ng apo ko na siyang magpapadala nitong sulat ko, pwede naman daw kayong mag-iwan ng mga comments ba yun? Basta ganun, sabihin nyo lang kung gusto nyo at isusulat ko. Hanggang dito na lang muna sa ngayon. Maraming salamat sa inyong channel.